ba? Pang yung Miss Universe, di ba? Hello guys. Hello Duki. Ang ganda ka. Ako? Siyempre naman, no, mas maganda ako sa'yo. Yak, mas maganda ako sa'yo. Kung mas maganda ka, pang Miss Universe sa ata to, no? Ako ang pang Miss Universe. Mas bagay ako sa Miss Universe. Sige nga, pagandahan tayo ng pagrampa. Siyempre, hindi ako papatalo. Mas maganda ako sa'yo. O, di ba? Mas magaling ako sa'yo. Bakla. Bakla. Buisit ka, buisit ka. Oo nga. Kung bago kayo sa YouTube channel, mag-subscribe siya. Channel na kayo. Tama na. Nga pala, pa-shout out nga pala ako sa mga ate ko, sa ate ko Lita, sa kapatid ko si Lourdes, sa mga iba pang kapatid ko, yung mga friend ko. I-subscribe nyo lang ako. O, diba? Pang yung Miss Universe, diba? O, diba? Pang yung Miss Universe, diba? Oh my God.